Yes, hello mga subscribers. Uli, simula na mag-camping to. So, this our 6 days therapy po natin kay Pupipito. Yan, Malabasan. Ito tayo sa Purok 5, Kupang, Aray, Pampanga. Yan. So again, ang program natin ngayon kaya mo ba yung agilin pa yung ito? Sobra gigirot. Pero makati to, basketball. Alima Gyo. So kaya mo siguro ini kita kanya Gyo abotang nasbalang na. Yan. So more on massage therapy muna tayo. Yung kanyang balakang yung muscle ng mga yung nakatikit sa buto ng muscle niya, ipapanambutin natin yan para gumalaw yung hip rotator niya. So kasi meron din siyang injury na siya ay nabagsak doon. Naman, no? Naman. Nabili Apo Gloria. Yan. So again, shoutout pala sa lahat ng mga anak ni Apo Pipito. Ilan pa yung nasa abroad? Nasa abroad? Pilan na? Sige nga abroad? Meron na yun? Oh. Oh. Sierra, Vincent, lima na. Abroad lang ang baby, Okay, again. So lahat po ng nasa abroad na anak po niya, lahat po ng mga anak po ni Pipito Apo Gloria, shout out po sa inyo lahat dyan. Siyempre sa sponsor ng therapy ito, siyempre thankful tayo sa kanya dahil 6 days na tayo, bukas 7 days na tayo for cut off of our 1 week. So next week na tayo ay magiging 3 times na lang po tayo next week. Para medyo naman mapahinga ng konti kasi hindi kaya ng katawan ni Apo Pipito. Yung everyday. Kasi sumasakit yung bakit niya. Hanggang bukas tapos kinis, 3 times na kanya. 3 times na kanya, malita. Yung painawan na yung kuya dito. Pero pa siya bumabak, dap, kinakilabak, magpakain, paldo kayo. Kasi po, nilakad ko mo talaga, makakapagkain ka. alang magaskas ka na. Taga na ako, gasis, wala akong kayo magkain. Atas mene, di ba? Agad na ba? Hindi, kain na yun. Mga kondisyon na naman. Ito mo sa akin. Oo, okay. Sahop na nga po kinuha niyan, hanapin. Alay posible. Ginagawang tamo. O sige, pwede ako nga. Yan naman naman. Shoot yan doon. Walang kakalit ka. Ulta kita. Sige naman. Baka dita mo, ali. Nakabo. Ay, Dara. Ang pirmi si Dara. Yan. Ako tayo sa laban. Yan. So, preta mo. Ita, yung camera nilapit ka ka, baka nita. Yan. Kaya, tayo sa Bible natin, ng Marcos 11:24, ano man ang ating inisama, maniwala ka matatanggap. And Proverbs 3:5-6, trust in the Lord with all your heart, and do not lean on your own understanding. In all your ways, acknowledge Him, and He shall direct your path. Ngayon, maraming salamat po muli sa aning pong session therapy ito. Naagawad ko po kay ang Pipito Panginoon. Mas muli mga kamay ko ang programa ko. Awa, ang dalangin ko ay manumbalik po ang kalakasan niya sa kanyang balakang, matanggal po yung mga pananakit, manumbalik po yung kanyang kalakasan ng Panginoon at makalakad siyang muli, Panginoon, Lord God, ang aking dalangin. At lumasin niyo po ang programa. At kung din po ay dalangin ko, both side ng mga anak, Panginoon, ay bless niyo po sila at ingatan at pagpalain po sila. Pati po, ang bawat po ng mga apo, Panginoon, Lord God, sa kanilang mga anak. Lord God, both side po ng mga kapatid at kamag-anak. You bless them always, Lord God, Almighty Father. Panginoon, pinupuri ka namin, Panginoon. Ikaw po ang aming Diyos na buhay namin sinasamba. Ito po ang aming dalangin. Sa pangalan po ni Jesus, na aming tagapagligtas.
Siyempre, kukuha natin muna si Apo dito ng ating BP. Ba, pa-check kami pero diba? Kala ka mag-asa. Sumas niya po yun. Ano yung doktor, sasabihan. Siyempre, yung pain, yung doktor, itang pain yung kilog. At yung panulo na, inuman. Itapin. Mo kakayan, bagya-bagya, sasalisi ka mo. Sasalisi ka mo. Puling one, wala po 1 week. Animal do ka pa. Anim pa. Oo, di naman bulan. Di naman mga 4 bulan. Di naman mga wala pa bulan. Palagi mga 30 days o 40 session. Salisi na ka na. Puta, patunong niya po dito. Chupo kayong di kaya na. Dismiss niya. Well, talaga yun tas. Parang ng pasyente ko. Makalakad ko. Ay, lalakad din. Salamat mag-tubig. Yeah, lalakad na ka. Ano na dito? Tanda mo. Nung talaga eto, mikit pa. Kasi pa mamikit mong tingin eh. Itapat pa siya kapag. Kanya mo yun. Bayo ka pa. Malamok yung kae. Hanggat yung buto niyan ba, bilakoya mo rin yan. Kasi umayap ka. Kaya nga po gano'n na imposible yun. Hindi na naman yun. Pangadwa yung science. Umuli nga po gano'n. Pangadwa yung panulo mo. Alam mo, pag siminunong kang panulo, o gagaling ka, si maniwala ang gagaling ka. Kaya ang psychological na. May niwala kang ginaling ka ng panulo, may nampaltaya ka ng panulo, pero kinagang tamong therapy, maniwala kasi, malit ka mo sa ako nga po. O, ayan po lang. O po, ang pila namang, alam mong 30 session, di lakad na ka, bakit? Kasi nga po, gano'n. Kiyanak. Problema kasi kaya ka ba, kung saga na ka ng sakit, iwa mo kan. Pinakyo mo. Kaya may nagis sarili mo. Diba? Anak yung bayan, magas, o bata kalimuan ng atin na nebulizer. Tinanaply siya kay Mari. Kompleto ka. Malago ka puso. Vita to service. So guys, ito kasi komplikasyon ni Apo Pipili kakaiba. Mild stroke na, may asthma pa, may problema pa sa bones. Matindi itong natin to. Atin yung kaya ka na, taking. Kumbaga sa matinding laban ito. Mag-apply. Kaya natin yan. Alam mo ba, yung manulo ko. Alam mo sabi nga lang ako nakapagaling. Pagaling. Bakit nakapagaling? Kaya beto na ako ganun. Buti pag-aralan ko. May gano'n ko pa yan. Pero bukod dito, hindi ko yung nakita nga po gano'n. Kaya mas kagulob. Mumuna nga po gano'n. Hanggang may gano'n ko, nung wala ko nga po gano'n, nakapagaling ba? Diba? Alam mo yan. Wala, ita galing. Adwan ba ko eh? Maniwala ka. Bebe ka po gintiwala. Bo, dadarat mo. Basta may po yung mangkiyat yun. Pangadi mo ko mo rin. Pangadi ka ta. What, alam mo, mga pilang kain ka niya, mga pilang periguan niya, bigla lang may salis eh. Thank you. Kung mo na yung asma, makalambat na. Karakasan rin may kapatid yung asma. Pero Alam mo yun, 120/60. Kulang pa kanya nga eh. 120/60. Plus 70 kaya nga eh. Pulso. Nung mababa ka pulso, ito yung problema. Kakakanya ka, wala nang pa. Saan ko nang kaya kaya? Makaliwa naman kayo eh, 120/70. 70 pulso nyo. Bak pala lukulukan ka pa. Ba't ayabot kayong bak mo na eh.
Oo, siyempre kayo na. Yeah. Dapat din ako Linda, Dok, yan. Hop! Yan! Jesus name. Oo ba? Ay, Diyos ko, Jesus name. Sila na may lubabak. Ibang kayo lubabak. Yan! Sino ka ba? Tandaan mo, sisigang ka. Balansi ba? Balansi. Yan. Sebab? Ah. Kalau bunga putih ya, orang kaliwa. Okay na yung yan? Oh, no problem. Is okay to, is okay to me. Hanapin tayo. Hanapin if it's okay to you, is okay to us. Yan. Ano kasi ba, manulong ako. Hindi yung spiritual. Dahil pa manulong. Mas basta manulong ako may karat ako, partido. Yan eh. Mumuli nga pong gino. Diba? Wow, mumuli nga pong gino. Mga 20 ka na lang. Abang, yang pari abang ya? Yang pari ada. Abang, dalam kok kan? Nah, dalam kok kan? Para pisgahan mo pati. Sabi mo na. Manulit mo yun. Ano ba? Kaya na ba? Kaya na ka? Kaya nga na.
Magkera na ka. Oo, sige. Meron mo dito. Ano dito ba? Hindi. Hindi. Sumagya. Sumagya. Oh. Yan pa. Sige. Hindi ko. Di ba kasi baka makamedyas ka na. Ako tayo medyas mo. Ako marigitas ko na. Ay. Ano pare? Butok mo mo. Wala man ba? Is okay? Sige yan. Ano, better niya, ano, better niya. Ano sabi? Ya po. Nandiyan na ka na. Wala eh. Higit ito. Wala eh. Dahil na yan. Parang mo dami. Gagalaw. Gagalaw na yun. Hindi pa. Ito ba nilagalaw?
Balakang ba? Balakang, sa balakang mo. Balakang, tas mo. Balakang, tas mo. 1. Okay. Okay. 2. Okay. Okay. 4. Okay. 5. 6. 10. 7. 8. 9. 10. Tas balakang, very good. Ulas ka mo, ulas ka mo, ulas ka mo. Ikaw ang kontra mo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Relax. Yan. Ulo pa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Rotating. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and 8, and 9, and 10. Reverse. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Very good. Side by side. 1, 2, 3, 4, and 5, and 6, and 7, and 8, and 9, and 10. Very good. Stop. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Relax. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Reverse. Okay. Ayos ka ba? Sige ba? Ha?